guys! Welcome back to my channel. So today's video, we're gonna do a DIY bed cover. So ito po yung finished product niya. And I used only scrapped materials. So example, these are my scrapped cloth. Pinagdugtong-dugtong ko lang siya. So naging ganito siya. Okay, tapos ginamit ko yung back niya, yung old bed cover ko. Please stay tuned to this video. So I'm gonna walk you through how to do this step by step. Beginners bed cover. Ngayon, mag-uumpisa na tayo guys. Kailangan lang natin ng cardboard, clips, pentel pen, gunting, at syempre yung mga tela na paggugupitin natin. I-align lang natin ang cardboard sa ating tela. Depende sa laki ng pattern ang gusto ninyo. So, ito yung ginamit ko. Tapos, ang clips, ang purpose nito is para di gagalaw ang tela kapag pinapattern natin siya, kapag ginuguhitan natin siya ng pentel pen. Tapos mamaya, gugupitin na lang din natin. Ayan guys, nabuo na rin natin sila sa wakas. Ngayon, ang plano ko, lalagyan natin sila ng borders para makikitang straight yung mga lines mamaya pagka tinahin natin silang lahat. Yun. Ngayon, kailangan na natin silang pagdudugtungin. Yan, dyan natin nilalagay yung mga borders, all sides. Yun, sa ibabaw. Yan, let's start. Unahin natin itong first row. So, itong dalawa muna. Tapos, so on and so forth.
Nga pala guys, nilagyan ko ng mga pins sa gitna para hindi sila gagalaw-galaw kapag tinahi ko. And pagkatapos pantay ang nalalatasan. So, tip lang para pantay yung pagkakatahi nyo. Next step natin guys is lalagyan na natin siya ng quilt batting. So ang quilt batting na to is ito yung sa gitna ng cover natin. Ito yung pampakapal ng cover. Kung mapapansin nyo parang may cotton sa loob. Ito yung quilt batting. So nabuo na natin. Tapos ipipin lang natin sila and ilalagay na rin natin ang back ng cover nito. Tapos tatahiin natin. Ayan, yung color pink. Ayan, yan yung cover natin sa likod. Nilagyan ko sila ng pin para kapag tinahi mamaya hindi sila gagalaw. Pantay-pantay sila. Siyempre beginner lang ako, no? First time kong gumawa nito. And of course, hindi pa siya ganun ka-perfect. Ayan yung gagamitin kong cover sa likod. Yun yung old na bedsheet ko. Sobrang nipis. Kaya gagawin ko na lang siyang cover sa likod. Tapos ang black na yan. Sorry. Black na yan, yun yung quilt batting na parang cotton sa gitna. And ito yung itong colorfuls na to. Ito yung magiging top ng cover natin.
Alright, so there you go guys. Thank you so much for watching until the end of this video. At kapag di pa kayo nakapag-subscribe, please subscribe and like na din if you like the video. This is my first time to make this bed cover, so syempre hindi pa siya perfect. And practice makes perfect. Thank you so much for watching. See you next time. Bye bye.